TV. So, for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung aking simple and basic na YouTube intro using only VlogView and PixArt. So, watch out. So, ngayon, punta tayo sa ating YouTube account, sa YouTube app, and then, search natin YouTube intro, no copyright, para hindi tayo ma-copyright. And then tap natin to, non-copyright information. Tap the share button, copy the link. Punta tayo sa ating Google Chrome. Sa ating URL, i-type natin YouTube MP3 downloader for free. Paste the link. Paste natin yung link. Hanapin natin. Download. And then, antayin lang natin na matapos yung pag-download. So, ayan. Tapos na natin siyang i-download. Tap natin yung dinownload natin music. Ayan, at dahil tapos na, punta tayo sa ating PixArt. Mag-edit tayo ng ating background photo para sa ating YouTube intro. Off natin yung data kasi clean naman yung pag-edit. Tap natin tong mustard na color background, and then crop. Piliin natin yung size na pang YouTube, and then add photo. Pili tayo kung ano gusto natin i-background na photo. So ayun, yun yung pinili ko kasi yan yung ginamit ko dun sa aking original na YouTube intro. Adjust natin yung size. Save natin. Bale, 3 background photo ang ating gagawin. So, kayo pa rin naman mag-decide kung ilan yung gusto nyo. Pwede naman kayo mag-stick sa isa lang. So, kasi 3. Char. So, ayan. Adjust natin ulit yung size. Yan yung pinili ko kasi dyan ko lalagay yung picture and name ko. So, punta tayo sa ating vlog view kasi mag-edit na tayo ng ating YouTube intro. So, click natin yung 3 picture. So, ayun. Lagyan natin siya ng name. Kung anong gusto nating name. So, ayun. I-adjust lang natin. Lagyan natin siya ng border. And then, i-edit natin yung spacing ng ating text para mas madaling mabasa at clear sa ating mga viewers. So, pili tayo ng ating mga animation, and then font style, font size. And then, yung background na yung time, yung duration ng ating background is edit natin. Maiksi lang dapat kasi pang intro lang naman. So, ayun. Ito na yung pangalawang photo na in-edit natin. So, review. Tapos, linagay ko yung picture ko and nilalagay ko sa ilalim yung aking real name para mas bongga. So, yun. Edit natin yung ating color, yung size, font. Lahat, edit natin. Pili tayo ng magandang color. So, ayun. Review. Edit natin yung duration ng ating page. Kuha tayo ng sticker sa ating vlog view. Facebook. Lagay ko lang yung aking social media account. Facebook, Twitter, and YouTube lang. Kasi wala naman akong Instagram at yung Snapchat ko naman sana. Kaso tinatamad na ako. Kaya yan lang. Yan lang muna. So, ayun. Edit natin yung ating name, yung color, font, and then yung animation niya. Yung duration. So, ayun. Next natin gagawin is yung ating Twitter account. So, Twitter. Adjust natin yung size. And then, after natin adjust, lagyan na natin yung ating Twitter account.
adjust lang ulit natin yung color and then yung animation. And then next is ang ating YouTube account. Lagay na natin yung logo muna ng YouTube. Tapos saka natin lagay yung name. Lagay natin yung ating YouTube channel name. Duration. So, lagyan na natin yung ating YouTube channel name, Kais TV. So, sa mga di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo para updated kayo sa aking mga upcoming na video. So, ayun. Ulitin ko siya kasi yung letter B na sa TV is nakawala. Hindi ko alam kung saan napunta. So, ulitin lang natin. Type ulit tayo. So, ayan, na-edit lang ulit natin gaya ng dati natin ginawa. Hanggang sa ma-perfect na natin yung ating YouTube intro. So, ayan na. So, ito edit natin yung ating mga nilagay. Edit natin yung duration. Tinanggal ko yung watermark. Lagyan natin siya ng subscribe at ng bell sa katabi. So, walang sticker na bell kaya sa emoji ako kumuha. And then, nalagyan natin siya yung arrow, yung hand na arrow. Lagay natin sa subscribe. And then, review. So, ayun. Lagyan natin siya ng mga effects, sound effects, para mas lalong gumanda. So, we're done. Save na natin. Antayin natin mag 100%. Saving. And then, tapos na. I-view natin.